Sa ulo ng mga nagbabagang balita. Lalaki sugatan sa pananaksak ng isang tanod sa Libmanan, Camarines Sur. Salpukan ng isang truck at tricycle sa Pulangi. Sa pool sa dashcam, isa patay, dalawa sugatan. At higit sa 2,000 na barangay health workers sa iba't ibang lugar sa Camarines Sur nagtipon-tipon sa Barangay Health Workers Summit. Magandang gabi. Narito ang mga mainit na balita sa Camarines Sur. Nauwi sa pananaksak ang simpleng inuman matapos sugurin ng isang barangay tanod ang kainuman nito at saksakin sa likod gabi ng Mayo 31 sa Sitio Liputan, Barangay Ibid, Libmanan, Camarines Sur. Ayon sa investigasyon ng Libmanan Police, pauwi na sana ang biktimang si Alias JD para kumuha ng yelo mula sa kanilang bahay matapos makipag-inuman sa bahay ng kaibigan si Alias Aris nang bigla siyang sundan at atakihin ng sospek na si Alias Egay na isang barangay tanod sa lugar. Bit-bit ang bolo, walang ano-anong pinagsasaksak ng sospek ang biktima sa kaliwang bahagi ng likod. Matapos ang pananaksak, mabilis itong tumakas habang ang sugatang biktima ay isinugod sa ospital ng mga rumispondeng tanod. Personal na sumuko ang sospek sa Libmanan Police kasama ang kanilang punong barangay. Inamin ng sospek na nag-ugat ang pananaksak sa matagal nang hindi pagkakaunawaan nila ng biktima. Nasa kustodiya na ng Libmanan Police ang sospek para sa karampatang aksyon. Isang patay habang dalawa ang sugatan sa salpukan ng isang truck at tricycle sa Pulangi, Albay. Tricycle nasagi muna ng isang sedan bago masalpok ng truck. Ang sapul sa dashcam na insidente sa ulat ni Eli Balbin. Sa dashcam video na ito makikita na maluwag naman ang 4 lanes na kalsada sa kahabaan ng Maharlika Highway Pulangi, Albay nitong weekend May 31. Makikita sa video ang isang tricycle na nasa outer lane. Aambasa ng magpapalit ng linya ang tricycle ngunit sakto naman na mag-o-overtake sa trimobile ang isang sedan. Hanggang sa nasagi ng sedan ang tricycle at nawalan ito ng kontrol at nasalpok ang isang wing van sa kabilang linya. Sa lakas ng impact, tumilapon ang 3 sakay ng tricycle habang tumaob naman ang wing van. Ang nakasaging sedan nagdire-diretso na tila walang nangyari. Sa panayam ng CSN kay punong barangay Jose Niño Zamora, voluntaryong sumuko ang driver ng sedan. Sumuko, kaya lang wala naman nag-press ng charges sa pamilya. Kaya wala naman jurisdiction yung police. Kaya pinakawalan din. Ang nakahold lang for the meantime is yung driver ng truck. Parang nagano yata, self-surrender sila. Hindi ko lang maano kung saan ang police station sila nagano. Pero nag-voluntary surrender po sila. Dagdag pa ni Kapitan Zamora na babahala na sila sa halos sunod-sunod na nangyayaring aksidente sa kanilang lugar. Nung araw din po yung mga alas 7 ng gabi, meron na naman aksidente. Tapos a week before, meron din kami ni-rescue na self-accident din po na motorcycle from Leyte. Yun naman po nakatulog. Kaya talagang accident prone po talagang itong nasasakupan kong highway. Ayon sa Pulangi Police, patungong direksyon ng Pulangi Albay ang tricycle na magkakaanak ang sakay at sedan habang patungo naman ng Legazpi City ang wing van. Malubhang nasugatan ang 19 anyos na driver ng tricycle at 2 pang pasahero na nagpapagaling pa sa ospital. Dead on arrival naman ang 62 anyos na backride ng trimobile na nakita sa dashcam ng video na pinakanapuruhan sa mga sakay ng tricycle. Samantala nanawagan si punong barangay Jose Niño Zamora sa mga dumadaan sa kanilang nasasakupan na magdoble ingat lalong-lalo na kung dadaan sa kanilang lugar. Maglalagay po kami ng mga warning device sa mga tarpaulin na paalala sa RA 4136 regarding po yung kung saan talaga sila nararapat. At may rescue vehicle naman po kami na patuloy na mag-iikot dyan sa lugar na yan. Na yung mga tricycle na masusundan namin, i-advise namin na manatili sa kanang bahagi. Siguro yun lang po muna sa side namin na mai-contribute namin sa mga motorista kung dadaan dito sa AOR namin na magpaalala kung saan sila nararapat dumaan. Eli Balbin, CSN.
Balik na sa pagpalaot ang ilang mangingisdang apektado ng fish kill sa Calabanga, Camarines Sur. Ngunit huling isda ng mga mangingisda sa lugar, hirap manong maibenta dahil sa takot sa fish kill. Narito ang ulat. Higit isang linggo matapos maitalang fish kill sa karagatang sakop ng Kagsao, Calabanga, Camarines Sur, balik na sa pagpalaot ang ilang mangingisda sa lugar. No choice umano ang mga ito dahil wala raw silang ibang mapagkukunan ng kabuhayan. Mga paralaot po, sir, kaya pinagbawalan. Kaya mabuti hindi mababawalan yan. Ito yung hanap buhay. O, bawalan sila sa dae. Talagang pilit na mahanap buhay. Anong pagbuhay ka ng mga parasira, isa na ang inaasahan. Ganito rin ang hinaing ng mga nagtitinda ng isda sa lugar. Nahihirapan na raw silang ibenta ang kanilang huli, lalo na't kapag nalaman ng mamimili na galing sa lugar na apektado ng fish kill ang kanilang ibinibenta. Arog sa ko, labi ng sambulan, dahil ako nakatinda, medyo maluya ang sira. Nagkataon pa na, nagkaralataw dyan sa ibang sira. Po ang ibang sira, dahil magbilabakal. Iginit din ng ilang mangingisda na dapat alamin ng BFAR ang tunay na dahilan ng fish kill. Kung kakulangan lang umano sa oxygen ang sanhi, bakit pati ang mga tahong ay namatay rin? Gwapo po silang dapat aramong kung ano talagang pinakakausa ka to. Kung mga inaabot sa naman pong low oxygen, din po maapektaran ng mga shield. Shield po naatihan po yan. Nababalad po nga yan ko yan. Ang tahong, nababalad niyan yung sa di nagadan. Ano nangyari? Nagadan ang mga tahong. Ubos pong tagadan. Bukod sa apektado ang kanilang kabuhayan, isa pang problema ng mga residente ay ang masangsang na amoy ng mga patay na tahong na inanod sa baybayin. Dawa po nga sa tubig, di man niya sindan natin. Mahiling ko radan ka, boss. Karat yan po pag-atitid, parang naman hindi, mamata naman. Mga residensya dito sa gilid ng dagat, nagsurukan na pag minawayan. Natataho ba lang pag nagtataob? Humihingi na ngayon ng tulong ang mga apektadong residente sa kanilang lokal na pamahalaan. Panawagan nila, sana ay mabigyan sila ng calamity fund dahil sa laki ng kanilang pagkalugi. Kung pwede po sa mga taga-LGO, Calabanga, matawan man po nindong tabangan sa mong barangay. Apektado po kami kan nangyayari fiscal digde. Dako lang po sa mga gada na sira, pati po sa pagtitinda, ang mga partid ng sira, apektado na po. Ang mga tao, takot po bumakal. Kami naman po naapektaran. Paano na siya nabuhay may? Ayon naman sa kapitan ng barangay Kagsao, agad siyang nagtungo sa lugar nang mabalitaang may fish kill. Dagdag pa niya, apektado ang huli ng mga mangingisda at nagbabala rin siyang huwag munang kumain ng tahong o seashells mula sa baybayin upang makaiwas sa posibleng sakit. Saro yan sa mga apektado nga ni. Kaya sabi ko nga ni dyan sa mga nagkukuro akatong produktong ito na kung pwede, dahil nango na sila magkakan katong itong mga shellfish na itong kuyan. Pangapudan ko sa mga parasira na maging mapagbantay kita sa mga kapalibutan na kung may mahiling man kita, bako lang duman sa mga nagdaralahod, pati si itong mga yaon sa pangpangkang salog sa dagat na bantayan ta ang satuyang produktong tubig. Sa kabila ng lahat, patuloy pa rin ang paghahanap buhay ng mga taga-Kagsao, umaasang malalampasan nila ang krisis na ito. Romnick de la Cruz, CSN. Tapos na ang 30-day uninterrupted break ng mga guro. Mga guro handa na sa pagbubukas ng school year 2025 to 2026. May ulat si Regine Buet. Matapos ang 30 araw na uninterrupted service o pansamantalang pagtigil sa trabaho, formal lang nagtapos ang pinagkaloob na 30-day leave sa mga guro ngayong Hunyo. Ang panahong ito ay bahagi ng school break na karaniwang ipinagkakaloob sa mga guro bago magsimula ang panibagong school calendar. Ayon kay Attorney Salvador Pilingon, ang Education Program Supervisor ng School Division Office Camarines Sur, malaking bagay ang pagkakaroon ng 30-day uninterrupted service leave para sa mga guro upang sila ay makapagpahinga, makarecover mula sa pagod na nagdaang school year, at magkaroon ng sapat na oras para sa personal na pangangailangan. Yung mga estudyante kasi, ang inaano to natin dun sa uninterrupted, yung school mismo at saka yung DepEd mismo ang magbibigay sa kanila ng trabaho. So, hindi sila pwede doon bigyan, doon sa 30-day uninterrupted. Pero kung mag-communicate sa kanila yung mga estudyante nila, voluntary yun sa kanila rin naman yun at saka sa estudyante. Pero pagdating dito sa DepEd, like sa SD o sa CAMSUR, hindi talaga dapat sila bigyan doon sa schedule nilang 30-day uninterrupted.
Ayon sa Department of Education o DepEd, ang 30-day uninterrupted service ay maaaring i-avail ng diretso o paisa-isang araw, depende sa kalagayan o pangailangan ng guro. Maaari ring magbago ang takbo nito kung ang guro ay pumasok para sa mga gawaing tulad ng in-service training, brigada eskwela o pagtuturo sa summer classes. Ipinaliwanag din ng DepEd na ang mga araw na ipinasok ng mga guro sa panahon ng kanilang leave ay maaaring i-offset sa kabuoang 30 araw. Halimbawa, kung ang isang guro ay pumasok ng 5 araw upang tumulong sa brigada eskwela, maaaring bawasan ang bilang ng araw ng kanilang leave base sa mga ipinasok na araw. Bukod dito, ang nasabing mga araw ay maaari ring maikonsidera bilang service credits na may kaukulang monetary value batay sa mga alituntunin ng DepEd at ng kanilang School Division Office. Parang wellness na rin yun sa kanila na kung saan para sa kanilang pagbabalik talagang restore, revive yung spirit at ready na naman para sa pagtuturo para sa school year 2025-2026. So yung mga teachers na nag-avail po noon, hindi sila binigyan ng load. Ngayong formal lang natapos ang 30-day leave, muling naghanda ang mga guro para sa pagbubukas ng klase sa school year 2025 to 2026. Kabilang sa mga aktibidad ng kanilang sasalihan ng orientation, curriculum planning at paghahanda sa mga kagamitan sa pagtuturo. Dagdag pa rito, malaking tulong umano ang maikling pahinga upang maibalik ang sigla at motibasyon ng mga guro. Kaya naman handa na sila para sa pasukan at buong pusong haharapin ng panibagong hamon ng pagtuturo na muling magsisimula sa darating na Hunyo 16. Regine Boy, CSN. Muling nagtipon-tipon ang mga barangay health workers mula sa District 1 to 5 ng Camarines Sur. BHWs nagpapasalamat sa walang sawang suporta mula sa pamahalaang panlalawigan ng Kamsur. Narito ang ulat. Nagtipon-tipon ng higit sa 2,500 barangay health workers mula sa iba't ibang barangay sa Camarines Sur para sa Barangay Health Workers Summit. Ani Salvi Mendres, OIC President ng Federation of BHW sa Camarines Sur. Taunan itong ginagawa sa probinsya sa suporta ng provincial government ng Camarines Sur bilang pagkilala sa mga frontline health workers ng bawat barangay sa probinsya. Ang pagtiripon mo po, sir, para ini po ang BHW Summit every year po. Para po, may anumiman po ng mga BHWs na bakulang po kami na magparatrabaho sa samuyang barangay, sa samuyang munisipyo, kundi iluwas mo din po ang samuyang sadiri para po mag-ugmaman po kami kan samuyang kalusugan. Ang BHW na si Emeline Malonzo mula sa Calabanga, magdadalawang dekada na sa serbisyo. Hindi daw nito malilimutan ang kanyang karanasan bilang BHW, lalo na nitong COVID-19 pandemic. Ayun po yan, inabot na ang pandemic. Nyaon po, miski turog, inaapod kami. May nagabot ano lang kasi mga nag-arabot, haling ibang lugar. Iyo yan ang kasakitan kang barangay health worker. Pero dahil nasa puso miyan, ang samuyang mga obligasyon, tutupad na ang samong obligasyon, dawa hababa ang honoraryo. Nagpapasalamat naman ito at iba pang BHW dahil sa suporta ng pamahalaang panlalawigan ng Kamsur sa kanilang mga barangay health worker. Nagpapasalamat po kami bilang BHW po sa provincial government po na kung ano man po ang mga kailangan po namin, naibibigay po nila, kung ano pa ang mga hiling namin. Nandyan din po sila, tumutulong po sa amin. Nagpapasalamat kami sa mga event organizer, inut-inut sa samuyang mga presidents, sa mga officials, dahil sa sainda natawan na ning maray na oras ang samuyang kapagalan. Lalo na sa mga sa government, sa gabos na mga namamayo kan sa tuyang gobyerno digdi sa Kamsur. Salamat dahil natawan kami ning oras na magkaigwanin kaugmahan na arog kaini. Samantala, may parapol rin sa mga ito na nagpasaya palalo sa mga BHW ng Kamsur. Nick de la Cruz, CSN. Inilabas na ng Department of Education ang school calendar para sa pagbubukas ng school year 2025 to 2026. DepEd puspusan ang paghahanda sa balik eskwela ngayong Hunyo. May ulat si Darlene Lastrullo. 2 linggo na lang ay magsisimula na ang pagbubukas ng school year 2025 to 2026. Base ito sa school calendar na inilabas ng DepEd.
Ayon sa DepEd, magsisimula ang klase sa June 16, 2025 at magtatapos sa March 31, 2026. Ang enrollment at brigada eskwela ay nakatakda mula June 9 to 13 habang isasagawa ang Oplan Balik Eskwela mula June 9 to 20. Magsisimula rin ang pagsusumiti ng datos para sa bagong taon mula June 16 to 30. Ayon kay Salvador T. Pelingon, Education Program Supervisor 1 ng Department of Education, ang pagbabagong ginawa sa school calendar para sa school year 2025 to 2026 ay malaking hakbang patungo sa pagbabalik ng old school calendar mula noong manalasa ang COVID-19 pandemic. Pinaka-change ko niyan, mabalik na kita sa June. Kasi previous school year, bako pong June ang opening ta. Ngunyan, balik na kita sa June na opening of classes. That will be on June 16. Previous kasi, July kita nag-opening. So, dahil sa bagong, sa renevise na school calendar, balik na kita sa June. And most probably by early April next year, graduation na kang mga aki. Nagpaalala rin si Pelingon sa mga guro at mag-aaral na maging handa sa pagbabalik eskwela. Kaya pong mga teachers, I hope you enjoy your uninterrupted vacation and of course the vacation itself. Though igwa naman kita nin mga voluntary work like the Brigada Eskwela and itong inaapod ng summer remedial class. Dai na po kita magparasabi na dai muna kami malaog sa first day of class na marilinig. Ganyan po na igwa kitang Brigada Eskwela, inihahanda ta na ang mga classroom ta tanganing pag first day of class, talagang first competency itutok do na kang teacher, bako na si marilinig. Dagdag pa ni Pelingon, mahalaga ang partisipasyon ng lahat sa nalalapit na Brigada Eskwela na gaganapin mula June 9 to 13, 2025 bilang paghahanda sa pagbubukas ng klase. Sa kabuuan, pinaalalahanan ng DepEd ang lahat ng stakeholders na makiisa at makipagtulungan upang maging maayos at matagumpay ang pagbubukas ng panibagong school year. Darlene Lastrolio, CSN. Naghahanap ka ba ng trabaho ngayong buwan ng Hunyo? Baka bet mong pumasyal sa new IT building sa local recruitment activity ng isang kumpanya at Kamsurpeso. 1,000 production operators, unlock ng kumpanya. Narito ang ulat. Looking for a job this June? Ihanda na ang inyong resume at iba pang requirements dahil isang kumpanya ang naghahanap ng 1,000 production operators. Ayon sa Kamsurpeso, nakipagtulungan sa kanila ang NatCorp Career Growth and Manpower Services Incorporated para maghanap ng pupuno sa naturang job vacancies na i-assign sa Laguna, Cavite, Batangas at Bulacan area. Sa pamamagitan nito ay hindi nagagastos pa ang job seeker, pumunta lang sa opisina ng kanyang nais-applyan. Local recruitment activity na kung saan yung mga local agencies natin, they come here and then ask for assistance na makapag-conduct sila ng activity wherein they would pre-qualify applicants, they would conduct interview and exam para yung mga aplikante hindi na pupunta mismo doon sa kung saang company sila mag-a-apply. So we bring those companies here at our office. Sa tulong rin ng local recruitment activity na ito at tiwala ng mga kumpanya, mas nakakapagbigay ng empleyo sa mga Camarinense. Isa sa prioridad na programa ng Provincial Government ng Camarines Sur sa pamumuno ni Governor Luigi Villafuerte. Maliban sa local recruitment activity ngayong darating na June 4, pinaghahandaan na rin ng Kamsurpeso ang local at overseas job fair nito sa Iriga City. Nasa Iriga City po kami sa ICT building na kung saan we invited several overseas recruitment companies and of course local agencies, government partners para sa ating gagawing job fair on June 5 at Iriga City. So yun, we are inviting job seekers para po rest assured na hindi kayo magiging biktima ng mga illegal recruitment. That's why yung Kamsurpeso po, yung tumutugon para gumawa ng mga activities like job fairs and recruitment activities to provide decent jobs and of course for you not to become a victim of illegal recruitment. Chris Novello, CSN. Nasabat ng Philippine Coast Guard Substation Vera katuwang ang Coast Guard K-19 ang tinatayang 10,700 juvenile mangrove crablets na tinangkang iluwas patungong Tabaco City sakay ng MV Silangan 7. Sa sinagawang pre-departure inspection sa Virac Port, natagpuan ang mga buhay na alimango, kilala sa lokal na tawag na langaw-langaw at kuto-kuto. Sa loob ng ilang plastic boxes, nakalagay ang isang kahinahinalang bagahe.
Voluntaryong pinayagan na may-ari ang pagbubukas ng mga bagahe ito na nagresulta sa pagkakatuklas ng mga pinagbabawal na lamang dagat. Tinatayang aabot sa 41,500 pesos ang kabuang halaga ng mga nakumpiskang crablets na agad na isinuko sa Provincial Fisheries Office ng Catanduanes. Lumabag ang insidente sa ilang umiiral na batas kabilang ang Fisheries Administrative Order 264-1, Section 125 ng Republic Act 10654 at Section 6 ng Provincial Ordinance No. 018-2017 ng Catanduanes. Bilang hakbang sa pangalaga ng kalikasan at yamang dagat, pinalaya ang mga nasabing crablet sa mga palaisdaan sa Barangay Katagbakan, Catanduanes. Kahit simple ang idadaos na selebrasyon, pinaghahandaan ng Muslim community sa Naga City ang pagdiriwang ng Idil Adha. May ulat si Darlene Lastrulio. Mag-uumpisang pagdiriwang ng Idil Adha o Feast of the Sacrifice sa Biyernes, June 6, 2025 sa Naga City Muslim Community sa Concepcion Pequeña, Naga City. Isa itong mahalagang selebrasyon para sa mga kapatid na Muslim bilang paggunita sa sakripisyong ginawa ni Propeta Ibrahim o Abraham para sa pananampalataya. Ngunit ayon kay Ricardo Haron Heroy, ang presidente at administrator ng nasabing moske, isang araw lamang ipagdiriwang ang Idil Adha sa kanilang lugar. Aniya, hindi tulad ng ibang mga lugar na umaabot ng halos isang linggo ang selebrasyon, sa Naga City Masjid ay isang araw lamang itong maisasagawa ngayong taon dahil sa kakapusan sa pinansyal na suporta. Ay di gisa sa muya da palibasa ko yan kita nasa minority kadua miskin mga nagtitios. Dahil man po kita pwedeng gumibo ning ning celebration na halawig ta mayo man kitang kapos sa sabi nga ni pinansyal. Ang nangyayari lang po kaya duman sa parteng mga mayayaman na nasyon, lalo siguro mga 1 week ang celebration nila, pero hindi, tarong araw lang po. Sa araw ng Idil Adha, magkakatay ng hayop bilang simbolikong alay at ang karne ay ipapamahagi sa mga miyembro ng Muslim community, lalo na sa mga higit na nangangailangan. Ang paghahanda po sa muya sa celebration kang Idil Adha sa Friday, inshallah, God's will, madali lang po ang celebration digdi. Ang prayer niyo po digdi sa pagkaaga, mga 7:30 or 7 ning aga. Guro halawig na po ang mga 40 minutes. Tapos na po ang prayer ni. Ngunyan, pagkatapos po ang prayer ni, kung sisay po ang igwang hayop na may iano po sinda, susumbali, bunoon, yan po ang sunod na gigibuhon po, duman na po sa slaughterhouse. Samantala, idineklara namang regular holiday ang June 6 o Idil Adha sa buong bansa alinsunod sa Proclamation 911 ng Malacanang. Darlene Lastrulio, CSN. At yan ang mga may init na balita ngayong araw sa Camarines Sur. Kami ang Kamser News. Ako po si Chris Novelo. Diyos mabalos sa pagtitiwala.